Hi mga kasilip! Kapit na niya kasunod dyan, Koy. Kapinta na itang adwa na. Ay, tayo, tayo.
Sir, mga video na naman. Ha, sir? Bali mga video na naman. Aliyarol daw ako yun, sinabi na. Alawagka ka na. Waya. Hello, Kevin. Bebe, babo. Sinula po tangan na. Sinula po ko. Amo, lang may uno. Kung namin ito, itong pinaka... Korban. Kaping corner yan, Koy. Dahil lagyo. Ha? Jimmy. Ani parikin na. Ay na. Yan. Kaya kan siya. Okay. Balok pa babaya pa yan eh. Kaya pababahin kayo, Koy. Kaya pababa. Patas. Bilis yung patas yun eh, sir. Gago! Kasi pababa eh. Ay, tanga! Ako engineer. Nakakasilip. Part 2. Dragon food. Dragon food. Ano yan? Dragon food. Dragon food daw.
Ikaw manalilian naman ng padwantal. Ating ka na niya. O sir. Sir. Taluras ko ang bagya. Tansya mo kaya, tansyahan. Pilan niyang seli, pilan yung seli na? Para ko na. Agwayang hektarya pisalin mo na. Ay, pisalin ang kaya. Diba?
Tira ba? Hindi kaya magkain. Wala parang sa parang tama ko. Wala. Kasi di sinabit niya. Siguradong tubig. Brad, bakit siya pakakain? Thank you na Brad. Kabaning babadamir kambing. Bye-bye. Mabayang na kayo marol. Saan ka kayo man? Ulitin po. Kotang tingin kaya, tintang natis niya. Gawa ka lang sa kita ng pante. Kita ka ng paralas. Kailangan mag-short ka na. Kaya na! Ha? Oh, panabitanin talaga. Ayan po. May pag-girl sa kanya. Happy na ito. Happy na yan. Kami lipat kami pwesto. Happy na yan! Happy na yan! Uy! Serius tabulin. Kaya sakit. Ipas na tayo na eh. Ay. Napagsuya pa. Wow. Masyas na kayo niya. Woo! Ay. Ay mga kasilip. So ito na. 6:30 na, pauwi na kami. Kinabag ako mga kasilip. Kumain na lang kami, alas 6 na.
Walang tanghalian. Kaya nyo ba yun? Shout out. Sa dadapa. Shoutout nga pala sa mga naiwan doon sa office ng Parallax. Kung nasan man kayo, dyan na lang kayo.